Hello guys, good day. This is Jepoy and welcome to my channel. Sorry pala guys kung hindi na ako nakakapag-vlog kasi tulad ng sabi ko last vlog na ubo ako ng ubo. Kaya sabi ko magpahinga muna ako kasi mas natitrigger lalo siya pag tuloy-tuloy yung pagsasalita ko. Pero this time guys, okay naman siya. Manageable na. Meron pang konting ubo pero okay na. Kayang-kaya na. And long overdue na rin kasi para paunlakan natin yung invitation ni Dr. Ke para mabisita yung kanyang clinic sa baba. And yun yung gagawin natin for today's video guys. Pupunta tayo ng downtown para bisitahin natin or mag-quick tour tayo sa clinic ni Dr. Ke. Isa sa mga eye specialist dito sa isla. And okay na rin para sa akin yun kasi kung mapapansin nyo sa vlog ko, puro na lang ako ng ako. So wala ibang tao. O kung meron man, nahagip lang ng camera pero walang dialogue or walang conversation na nagtatranspire sa loob ng content. So this time magkakaroon na tayo ng immersion kung saan i-immerse natin ang sarili natin sa ibang field and kay Dr. Ke nga. I-interview natin siya tungkol sa kanyang clinic, tungkol sa kanya at kung ano-ano pang pwede nating itanong while nagkakandak tayo ng interview. So samahan niyo for today's video guys. Let's go! So pababa na tayo guys. So kung wala kayong alam na pinaka-landmark, tandaan nyo lang guys yung munisipyo and then yung Plaza Rizal and then dire-diretso lang kayo. Sundan nyo lang yung way ng tricycle since one way lang naman to. And sa unahan ng banda, sa Salvacion Street, makikita nyo na kaagad yung malaking signage na eye clinic ni Dr. Ferdinand S.A. So nasa left side lang siya banda guys. So eto na, nandito na tayo sa labas. So mag-start na tayo mag-clinic tour sa loob ng clinic ni Dr. So yun guys, pagpasok nyo guys, makikita nyo kaagad yung linis ng opisina or ng clinic ni Dr. Ke. Then pagbukas mo, makikita mo ang liwa-liwanag kasi ang dami-daming ilaw and then makikita mo na kaagad yung mga designs na si Dr. Ke pa mismo ang nag-design. So nandito guys, makikita natin yung reception kung saan nandyan yung sasalubong sa atin yung mga friendly and smiling staff niya. Pag nagmasid-masid ka pa, mas marami ka pa talagang designs na makikita. Tulad nito mga nakadikit sa wall, mga writing system in Chinese characters or Japanese characters pa ata yan. And mas makikita mo kasi ang liwa-liwanag nga. And kada designs na makikita mo, highlighted ng ilaw para mas ma-enhance pa yung ganda ng mga design dito sa loob. And ito pala yung business permit and license ni Dr. Ke. So legit po yung clinic. And kung makikita nyo naman guys dito sa reception pa lang, napaka-welcoming talaga and magbibigay talaga ng relaxing vibe etong clinic habang nag-aantay ka dito for your consultation. And mapapansin nyo rin guys yung naglalakihang jars dito as designs. Hindi natin alam kung magkano kaya ang halaga ng mga jars na nandito. At tatanungin din natin si Dr. Ke kung magkano yung mga halaga ng mga displays pa lang dito sa loob ng kanyang clinic. And naka-centralized aircon pala itong clinic guys, kaya baka isipin nyo na mainit kasi naka-enclosed sa salamin and maraming ilaw. Pero no guys, ang lamig-lamig dito, naka-centralized to from first floor to third floor. And later on guys, tatanungin natin si Dr. Ke pagkatapos niya doon sa kanyang pasyente. Tanungin natin siya about sa clinic niya and interviewin natin siya about his profession, his clinic, and anything that will go along the way of our interview. So nandito na tayo sa loob ng opisina guys. Hello, Doc. Korean blinds pero automatic. That is actually sa US ang natin. Pero kung sinali mo sa Korean line. Wow. Nice picture. Pwede Doc ng mga writing system na yun. Ano ka ang kailan? Sa mga Chinese character. Chinese. So that is phones. Ibig sabihin yung mga sa puso iba pa. Swerte. Batid pa siya Doc pasakong ka. I can still read pero bago lang siya. Grabe yung design Doc. Kadakan yung design. Ayan. Tapos yung Doc puro in Chinese. Una ko pa mga hiragana. Bauman. Bago pa. Some Chinese na Japanese. Pero most of the Chinese. This is my clinic. This is my award. Training award. Sa America. Sa organization. So, this is the latest na instrument. This is a robot. So, gamove siya. Doc, anong tawag sa equipment na to? Visionec Eye Refractometer. Ano po ginagawa niya? Paano po siya nag-function? Ang grado, nade-detect niya yung astigmatism, nade-detect niya yung prism,
yung grado ng mata. At kung mayroong cataract, pwede lang masilip yan. It is automatic. Cost, Doc, magkano? Minus 2.1. Kahilo. 2.1 includes lenses. Ini pa. This is the camera. Kaiba ini uya, Doc, tabi. Ayan, Ano yun yung tabi? Ang maging monitor na yun. so, uya this is a monitor para uya. So, this is a wireless. Pag pasyente ka change ng grado, uya na pigan. Yes, bihira na yun. So, Philippines yan. Ito yung basa lang kayo. It's too expensive. Ayun. May kamara. Wow. Sa buong Bicol region ako lang to. Ayos. Say in France ko pinahan. Doc, napansin ko rin, Doc, ang dami-dami mong, ano tawag dyan, Doc? Jars ba yan o vases? This porcelain collection ko. Collector ka pala, Doc. Ako din, Doc, collector din. Garbage. So this is the first floor. So yun guys, na-quick tour na nga tayo ni Doc sa kanyang first floor without any fuss. So ngayon, pupunta naman tayo sa kanyang second floor and nakita rin pala natin sa first floor yung kanyang automatic blinds galing pa mismo sa US and nakita natin yung kanyang refraction clinic and then yung kanyang office. And pupunta tayo ng second floor para makita natin yung ano pa ang nandun. And ito pala yung view from second floor ng kanyang refraction clinic and then yung kanyang office. So, let's go upstairs guys para makita natin ang second floor niya. Dito sa second floor guys, makikita natin na mas maraming jars and vases and then mga crystals. And nagkakahalaga lang naman yung mga crystals ng 100,000 above per piece ha. And yung mga jars naman ng 500,000 to more than 1,000,000. Wow! And para na rin siyang mini museum. So dito sa isang room sa second floor, matatagpuan ang wine and liquors collections ni Doc. Pero as per Doc, hindi siya nainom. So anong gagawin mo dito, Doc? Kaya naman pwedeng iuwi to Doc pa uwi. Ano ito? Room mo ini, Doc? No, this is for guest room. Ah, okay. Mga classmate ko po. Kuya, kabisip sa room. At eto na rin pala yung guest room nila na pwede ka daw makitulog, sabi ni Doc. Tapos tekwat ka ng alak, tapos shot puno ka mag sa pagtulog na sila. Di pa man uya, Doc, ning napasa, Doc. Di pa man ning napasa. Sila na kung pinasang kayo. Yapat ko ta, Doc. Kung gusto mo, por baranda, Doc. Aski. And maswerte nga tayo na ipakita pa ni Doc sa atin yung kanyang room. So nakapag-room tour tayo. So dito pala sa room niya, nandito pala yung monitor ng CCTV niya and my speaker system. Napakakusin nito para sa isang tao lang. And kung makikita nyo guys, ang linis uli. And may mga designs. And since religious nga pala si Doc, may nakita rin tayo ditong portrait ng Divine Mercy na bigay ng kaibigan niya. Hindi ka sa artista dyan. Hello ko na naman ako ni Doc. Hello ko na naman ako ni Doc. So, nagpag-iba kong third floor. Inabot din. Actually, 2 floors. This time naman guys, punta na tayo sa third floor, sa penthouse, o sa last floor ng building na to ni Dr. K. And balikan na lang natin yung mga display and designs dito sa second floor kasi baka magkaroon ng pasyente si Doc. And yun nga, pag-akyat pa lang natin, ang dami na namang jars and vases na makikita. So, bawal talaga ang malikot dito kasi magkakaroon ka talaga ng babayari. So, akyat na tayo guys. And ayun, ang dami parang designs, mga scriptures or mga writing systems. And nandito na tayo sa penthouse. So, dito guys, makikita natin merong isang parang maliit na kusina. Hindi naman siya actually kusina. Pero ayan, nandito kasi yung pantry. Nandito rin yung ref, kaya nandito yung mga pagkain. May lababo. Pero ang sabi ni Doc, hindi naman daw sila nagluluto dito. Minsan lang pag may bisita. So, ito yung third floor, yung penthouse ni Doc. And lalabas din pala tayo para makita natin yung kanyang bahay kubo o pahingahan dito sa labas. And ayan nga, ang daming aso. May mga Dachshund siya. Kaya para awan nyo na, puwera kagat. So, ito yung mga Dachshund. Then, ito rin yung dalawang American Bully and then Rottweiler. So, dito sa third floor, guys, dito natin makikita yung parang kubo na Doc. Dito yung pahingahan nila after clinic. And then, makikita natin yung sea view. And ayun, babalik na tayo second floor kasi baka may pasyente na si Doc. So, ito yung pababa na tayo second floor. And para kunan ko ng up close yung mga display dito sa second floor, mga babasagin. Tapos, Doc, ano po lineage nyo? Ano yung lineage nyo? Yeah. Si Sai po ini. Si Mama, si Papa. Si Mama, yung ilang magulang niya.
And lolo naman ni Doc sa father side yung nasa taas na frame. So nandito na tayo guys sa second floor, more babasagin. Madami pa ring display na jars, crystals, vases. Ayun, may nakita pa ako mga Indian shoes, tapos mga maliliit na upuan. Ayun, ang dami-dami ditong nakalagay o naka-imbak na mga collections ni Doc. And ipapakita ko yan mamaya during the interview. So pababa na tayo guys. Papunta na tayo or pabalik na ulit tayo sa first floor kasi meron doon si Doc na pasyente. So kukunan natin yun ng ilang video. And ayun pala guys, eto na, pababa na pala tayo dito. And may nakita pa ako siya ditong collection, itong elephant tusk na wag na nating alamin kung magkano kasi nakakalula din yung presyo. Isa pa sa collections ni Doc. And ayun nga guys, kumuha na rin tayo ng konting video clip habang nagka-consult si Doc sa kanyang pasyente na ina-assess niya, nagbibigay ng diagnostic conclusion, ng mga therapeutic intervention, tsaka nag-o-offer na rin siya ng mga services na mag-benefit yung kanyang pasyente. So yun nga guys, naipasilip sa atin ni Doc ang paggamit ng kanyang refractometer na kung saan isa siya sa 3 pa lang na meron ito sa Pilipinas. At siya pa lang naman ang nag-iisang may gantong equipment dito sa Bicol. Ganon din pala sa pagpapaliwanag niya sa kanyang blue blocker na in-offer niya sa kanyang pasyente para sa kanilang eye care na meron ng anti-radiation. Yun Doc, meron lang ako itong konting questions regarding sa'yo personally and dito rin sa clinic mo. Alam ko Doc, marami nakakilala sa'yo dito sa isla. Even Dr. Kehan. Pero Doc, for the benefit of our viewers, mga hindi pa nakakilala, sino si Dr. Ke? I am Ferdinand Ke, born and raised in Catanduanes. Dito ako nag-elementary, high school, college in Manila. So, after I took my college in Manila, I went to United States. Medyo matagal ako doon. Doon ako ng konting may mga seminars, konting training. At after 15 years, finally, umuwi na ako sa Catanduanes para dito ako mag-practice. So, actually, mas gusto ko sa Catanduanes to serve my kababayan and to share what I have learned in the United States. And mas sa tingin ko, mas nakakatulong ako dito sa Catanduanes. Doc, gano'n nakatagal yung practice niyo sa pag-inom to? Siguro more or less nasa 32 years. 32 years na service. Nagsimula dito na mismo, Catanduanes, o sa 32 years na yun, meron kang years of service sa ibang bansa? Actually, naging putol-putol. I started there in Catanduanes in 1990. Then, in 94, I went to Tarlac. Saan sa Tarlac? Makaniki. Makaniki. Almost 2 years din ako doon. Then, 95, nagpunta po kami. Putol-putol yung practice ko sa Catanduanes. Finally, on 2006, doon na tayo nag-focus. Hindi na ako muna bumalik ng Amerika. So, from 2006 till now, dito ako sa Iraq nag-practice. So, Doc, itong clinic mo, Doc, relocated na. Dati, nasa Bugon. And ngayon, Doc, pwede nyo sabihin kung nasa na siya located. Matagal ako sa Bugon. Almost 22 years to 23 years. Ang Bugon is somewhere in going uptown. So, naisipan kong lumipat na ng bagong location. So, luckily, nakahanap ako ng bagong location. Andito na ako ngayon sa Salvacio, Birac, Catanduanes. It is very near to sa sentro. Malapit sa lahat ng accessible area na pwede mong punta. Like banks, hospital, church, mini mall, restaurant. Accessible na lang. Accessible. Nasa center na. Nasa center. So yun, Doc,
Tell us more about your clinic. Ano oras siya nag-open? Yung clinic hours dito? Ang clinic hour namin is 24/7. Ay, no, I'm sorry. 7 days in a week. Ah, So we opened our clinic at 5:30 in the morning. Bukas na po kami ng 5:30 till 6 o'clock in the evening. Ba't sobrang aga? Sobrang aga. May 5:30. mga pasyente na kasi from the north, like Mm. Mandan, Karamburan, Bagamano, naghihintay na. Okay. So we started at 5:30 in the morning until 6 in the evening. Noon break, diretso. No. Magkano consultation? So actually we have a consultation of 500 pesos per patient. So follow-up check-up, no consultation na, libre na yung Yung mga follow-up docs, wala nang Wala pinulit. Okay. Tapos ano yun, Doc? Regular classes, magkano naman? we have regular glasses. It costs 2,000 pesos. We have 2,005, 3,005, 4,000. Pero kung meron ng ads-on, kagaya ng blue blocker, anti-radiation, pag blue blocker, nasa 7,000 pesos. 7,000. Up. Up. Same goes ng transition. Sa No. transition. Transition is, marami kasi uri ng transition. Meron kaming transition na generic. It is around 10,000 pesos yun. Pwede na, kompleto na yun. Transition na, blue blocker pa. So, meron kaming transition na 10, 15, 25, 30, 35, 40. Mhm. No? Maraming klaseng transition na hindi pag sinabing transition, ganun. Iba-iba po ang klase ng So ano yung mas ino-offer niyo, Doc, sa pasyente? ang ino-offer kong transition yung SLR. Mhm. Super ganda, malinaw, weightless, scratch resistance, madali siyang mag-change agad. Pag linabas mo, 10 seconds pa lang. Iba na yung kulay ng lens. Sa glasses ko, Essilor. Yeah, ako, SLR ako. Depende sa amount na kaya ng pasyente. And ayun, Doc, personal questions naman. Napansin ko, ang dami-dami mong collections. Ano yan, Doc? Jars or vases? We have a lot of jars, porcelains, we have crystals. Yan po ay personal collection ko yan. Pero, kung sinong gustong bumili, binebenta ko. Marami ding nagtatanong, marami ding nagbumibili ng mga crystals, porcelain jars. Hindi po siya, that's the real porcelain talaga. Tunay na porcelain. Galing Galing yan sa China. China. Yung Yung mga iba, jars and vases galing sa China. galing sa China. Pero yung mga ano, Doc, mga crystals. Ang crystal naman galing sa US, Europe, galing Japan, galing ng we have most of the time sa Austria, meron akong mga crystals na galing Austria. Sobrang dami nga, Doc. Wala kayong balak mag-declutter. Declutter for free. Pwede rin. Tapos, Doc, ayun, since ang dami mga collections, itatanong ko lang sana kung do you consider it as a disorder? Kasi back in the days, collector din ako, pero hindi kasing expensive and luxurious itong mga collections mo. Napakamahal din. Wala. Mahina na yung 100,000 per piece doon pa lang sa mga crystals. Sa akin, mga ano lang, mga sapatos lang, mga cups, mga ganun, mga signatures. Yun yung mga kinikip ko o binibili tapos in-store. So, kayo, Doc, sa tingin niyo ba disorder na yun? Kasi sa akin yun nga, pakiramdam ko kasi no, meron akong strong obsession and manipulative thoughts na parang gusto silang bilhin and then itago. Pero ano naman, nagiging escape ko naman yun in a way kasi pag nabili ko na when they are already on my possession, yun, nagiging okay ako. Pag halimbawa stress ako o lethargic yung araw ko, yun lang yung nagiging Therapy. paraan ko. Oo, nagiging outlet para maging okay. So, ang tanong mo kung yung collection ko, it cost me, Kung disorder na yun para sa para sa akin din naman. Kasi yung pagiging collect ko, ang another reason yan for business purposes niya. So, hindi naman disorder na it cost me anxiety, depression, kasi bumili ako ng super dami. Hindi naman. Ang beyond that, ang pagbili ko ng mga collection na yan, for business na yun, ang benta din. So, nakasegregate ba, Doc, yung mga for sale o nakahalo lang? Lahat, Halo. So, pipili na lang yung gustong bumili. Paano, Doc, pag halimbawa gusto mong i-keep yung item?
Tapos merong nakagusto rin sa'yo. Lilet go mo. Ililet ko po kung maganda usapan namin. Yung price, nagkasundo kami. Although gusto nila. Kumbaga, collectors, ano na yun, item. Pero kung talagang gusto niya, why not? Kung nagkasundo kami sa price. Alam mo, may mga small items na mura siya, pero pag nahawakan na yan ng collector, nagmamahal siya. Kaya nga, meron tinatawag na collector's item. Sarili ko yun, items ko yun. Pero talagang sobrang mahal naman doon. Pero Dok, may instances ba sa buhay mo na halimbawa kaibigan mo, tapos nakita yung collections mo. And then syempre, ang mindset nila, parang sobra-sobrang to para kay Dok. Ba pwedeng makahingi. Sobrang dami nang nabigyan ko. And Dok, yung feeling. Happy naman. Kasi ako talaga hindi naman ako too selfish to greed. Hindi naman. So yun Dok, pansin ko talaga sobrang comfortable dito sa clinic mo. And yun Dok, invite mo Dok yung natin, viewers natin. So I would like to invite my kababayan, my classmate, my former classmate, my friends, my old patient to come and visit my new clinic, which is located in Salvacion. So this clinic is not only for eye therapy. This clinic is a combination of relaxation, a combination of yung sharing, yung parang andito na binubuhos ko yung mga good vibes. We share, we talk, sometimes we eat. Mga classmates pa dito kami kumakain. So come and visit us. Kahit hindi kayo magpa-check up, gusto nyo lang ako makausap. You're always welcome to enter my clinic. Any landmarks Dok near your Landmark is Blossoms Resto, Sunshine, or China Bank. Okay. Thank you Dok. So again, 7 days a week open from 5:30 to 6. to 6. But every Sunday, half day lang kami. Until what time? Hanggang 12 o'clock. Yun lang. By the way, that's my collection of the first ever cell phone I have ever had. This is 1989, hindi ka pa. This is my first cell phone. Anong napundok? Motorola. Motorola. 1989. 1989, meron na akong cell phone. So, hindi na working Dok. Hindi na working. So, preserved ko lang. Lahat hindi na working. Ang iba got pa dyan. So, this is my eyeglasses from high school to college until I graduate. So, this is Personal eyeglasses mo siya. Ginamit mo talaga. except this one, hindi akin to. Linagay lang ng secretary ko. So those are my sunglasses, eyeglasses, spectacle ko, braided. Pero gagamit mo pa siya. Hindi na. Ah, Pupas na pumunta, expired siya. It cost me 200,000. sa inyo siya. Hindi This is naman. Garchers ako yun. Sa inyo. Naka-expensive kong sunglass. 200,000. Yeah. Sana all. Saan mo binili Dok? Actually, binenta ng isang supplier. Matagal na yun, almost 20 years old. Yung mga collector's item talaga. And lastly guys, pinakita din sa atin ni Doc itong kanyang rest room kung saan dito siya nagpapahinga pag somewhat exhausted na siya at pag walang pasyente. Maliit lang yung lugar pero maganda, malinis at tahimik. So yun lang guys, hanggang dito na lang. Thank you Doc. And thank you so much guys for watching and sa pagsama sa amin. And don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye!